Four identical point charges with magnitude 120 microcoulombs form a square with the side length of 4 meters. Calculate the magnitude and direction of the net electric force on the charge on the bottom right of the square. So, given yung 4 identical point charges with magnitude 120 microcoulombs. So, magdodrawing tayo. We have 4 charges. Ayan. Lahat sila positive. We assume it's positive kasi yung given ang magnitude ng point charges ay positive 120 microcoulombs. So, lahat 120 microcoulombs. So, ngayon, may magfo-form siyang square. So, ibig sabihin, lahat equal lang sides. So, lahat ng side length niya, itong length na to, lahat 4 meters. Ngayon, pangalan natin ng bawat charges. Magsimula tayo dito. Ito ang ating Q1. Ito ang ating Q2, Q3, and Q4. So, yan. Ngayon, ang hinahanap natin ay magnitude and direction of the net electric force on the charge on the bottom right of the square. So, ibig sabihin, bottom right, bottom sa baba, tas right. Ibig sabihin ang hinahanap natin ay yung charge 3. So, ngayon, para mahanap natin ang charge 3, tutukoy muna natin kung ano muna yung mga charges na nasa paligid. So, kung lahat to positive, lagyan natin to positive, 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 positive. So, kung lahat yan ay 4 identical point charges, ibig sabihin lahat magre-repel. Ngayon, kung aring hinahanap natin charge 3, may force di mula, ang mangyayari magre-repel. Ang direction niya, pagarne. Tatawagin natin niyang force charge on charge 3 due to charge 2. Yan. Ang sunod, yung charge, ang direction naman ng force ay pagarne. Force, pangalan na nating force due on Q3 or charge 3 by charge 4. At hindi mo mawala yung isa, yung charge 1. Ito yun. O yan, hindi pantay. Pero ganan. So, ang charge niyan ang force niya pag ganito. Ganyan. Kasi nga, 4 identical charges magre-repel. So, pangalan nating force charge on Q3 or simply 4 dun sa isa or charge 3 and charge 1. Para mahanap natin, ang unang hinihingi pala sa problem ay magnitude. So, kailangan nating kuhanin ang magnitude ng F32, which is ito, at ang F34. Yan. So, umpisahan natin. Formula is equals to KQ1 times KQ2 over R squared. Or, yan. FQ3 pala to. FQ2 and Q3. Kasi, F23, F3 to pala. 3, 2, 2, 3. Isa lang din. Or yan, yung pangalan. Yun yung hinahanap natin. So, substitute ang K is equals to 8.99 times 10 to the 9 Newton meter squared over C squared. Yan lagi ang value ng ating K. Times yung value ng K ng charge 2 natin. So, ang value ng charge ng value ng charge 2 ay 120 microcoulombs. Ibig sabihin, 10 times 10 to the negative 6 coulombs. Ngayon, same lang din naman siya ng ang charge 3 at charge 2. So, i-square na lang natin. Remember, squares have have same sides. So, pare-parehas lang. Kaya, squared na lang natin. Over. Ang kanilang radius, 4 meter squared. Palaging tandaan na ang radius ay laging naka-SI unit, which is meters. Pag hindi naka-meters, ating i-convert. Sa lagay ng mga ito, hindi na natin kailangan i-convert. Kaya, yun, diretso lang. So, pag kinalculate natin to, ang lalabas is
8.091 Newton, or simply, 2 decimal places, 8.09 Newton. Ngayon, ang F32, yung magnitude ng F32 is equal to magnitude ng F34. Kasi, di ba nga, F34, F32, pababa, ito, which is ito. Yung F34 na east, ay ito. So, ibig sabihin, they have the different sides, they have the same side, so equal lang din. So, anong value ng F32, siyang value ng F34. Ngayon naman, yung nawawala, yung F31, yung magnitude ni F31. So, ito natin dito. Solve natin. F31 equals to, gayon uli, formula KQ3 and KQ1 over R squared. Yan. K, value ng K, 8.99 as always, times 10 to the 9, N, M squared over C squared, times, value ng KQ3, gayon uli, 120, times 10 to the negative 6 coulombs, squared. Kasi pares lang sila ng charge 1. So, yan. Ang R squared, ang R naman natin, what is R? Ang R natin ay different kesa dito sa nauna nating equation. Kasi, mas mahaba, kung titingnan natin dito sa ginawa nating diagram, mas mahaba ang length nung force na nirepel ni charge 1 sa charge 3. So, bale, ang di makikita natin dito, di ba, na nag-form ng right triangle. So, sa pag-form ng right triangle, ABC, we're gonna use Pythagorean theorem. So, C squared, since hypotenuse to, yan, tumahabang to, C squared is equals to A squared plus B squared. Ang A square root of, yan, A squared 4 squared plus 4 squared is equals to square root of 32, or simply 4 square root of 2. So, lagay natin 4 square root of 2 squared, kasi R squared, diba? Ang lalabas dyan ay 4.0455 Newton. Or, gawin natin 2 decimal places, 4.05 Newton. Yan. So, nakuha na natin yung mga magnitude ng tatlong charges. Ngayon naman, ang hinahanap naman natin ay direction of the net electric force on the charge on the bottom right of the square. So, paano natin makukuha yung direction? Siyempre, unahin muna natin makuha yung net electric force or net force ng charge na nag-a-act doon sa charge 3. So, para natin makuha yon, kung gagamit tayo ng, ito yung formula. So, dito, lagay natin F net is equals to square root ng summation ng forces sa X squared, E squared, plus summation ng Fy squared. But para naman makuha ang direction, tangent is equals to angle, or reference angle, is equals to inverse tangent times Fy over X. Fx. Yan. Para makuha natin yan. So, kuhanin muna natin yung summation ng Fx at Fy. So, ganito. Mag-list tayo dito. Unahin natin yung sa charge 3,4. 3,4x. 3,4x, di ba ang direction ng nung nag-repel, ang direction niya pa-east. Ito, dito tayo, focus tayo dito, pa-east. So, ibig sabihin, nasa x-axis siya. Kung kumbaga, sa Cartesian plane, ganyan. Ito si point of origin, which is the charge 3. Kung ito si charge 3, nag-repel si charge 4, tsaka si charge 3, pag ganito, di ba? Yan, like nito, katulad niyan. So, ang x niya is ito, yung given na magnitude na nakuha natin, which is
positive 8.09 Newton. Ngayon, ang y ng F34 is 0. Kasi wala naman. Wala naman siyang y na given. So, next tayo. Sa F32. F32 naman. Ang F32x ay 0. Why? Kasi diba, nung nakita natin dito, nung nag-repel siya kay charge 3, yung si charge 2 kay charge 3, pababa. Right? So, ang x niya, 0, since wala naman. Lalo na kung magsimula sa point of origin, 0. 0 Newton, lagay natin. Tapos, F32y. Ang F32y naman, yon, dun siya magkakabalyo since ang direction niya is pababa, vertical siya, di ba? Ito, F32. Ito yan, nagbababa siya dyan. Di magiging value nito is negative 8.09 Newton. Negative kasi pababa, di ba? Direction pababa. So, next one is the F31x. So, dito, may konting pagbabago lang. Kasi, sa pagkuha nito, parang, hindi mo parang imumultiply mo siya sa direction. Para makuha yung direction, simply, tangent, inverse tangent, fy, fx. Pwede mo namang hindi na to gamitin at dito na lang mag-base sa diagram natin. Kasi, look, kung makikita mo naman, they have all same sides. Diba? Yung 4 charges, they have same side length, which is 4 meter. So, kung makikita mo naman dito, may mabubuo, tas nahati pa dito, diba? So, may mabubuo ditong right triangle, which is same sides, 45, 45. May 90 degrees. So, matik, ito, 45 degrees. So, ibig sabihin, itong force na nag-exert ni charge 1 sa charge 3 is 45 degrees. On the nasa fourth quadrant ha. So, kumbaga, kung ima-minus mo sa 360 to, kasi di ba 4 na quadrant equals to 360. So, kung respective to x-axis, yan. The answer is 315 degrees. Pwedeng hindi mo na kumputin. Kukumputin natin to mamaya once natin nakuha to. Pero para makuha yon, ito nga. Yung kumbaga, di ba may 45 degrees na dito kasi nga same sides, minubuo 90 degrees, 45, 45. They have both sides eh. And then, kung Cartesian plane yan, ganyan na mangyayari. So, respective to x-axis, i-minus mo lang yung 45 sa 360. Try na 360 minus 315. 45 pala. Is equals to 315 degrees. So, yun yung sagot. 315 degrees. Itong 315 degrees na to, dito yung nga yung reference angle mo. Ang gagawin mo dito para makuha yung x is, since ang angle na, ito diba, Q3, yan, pag ganyan. Ibig sabihin lang nun, yung, itong nakuha nating magnitude, 4.05, itatimes natin sa cosine ng 315. At ang makukuha nating sagot ay 2.86 Newton. Yan. Sa Fy naman, sa F3y, ang makukuha nating sagot is, compute pala muna natin, 4.05 sine 315 degrees, negative 2.86 Newton. O, diba? Parang nakuha natin sa quadrant na to ay positive at negative, which is, pag nasa fourth quadrant ka, diba, ang x ay positive at ang negative. So, ibig sabihin, tama. So, ngayon, summation naman natin. Para na makuha natin yung net force. Summation, fx, and summation, fy. So, sa fx, calculate 8.9 plus 0 plus 2.86 is equals to 10.95 Newton. Sa kabila naman sa Fy, 0 plus negative 8.09 plus negative
2.86, excuse me, is equals to negative 10.95 Newton. So, nakuha na natin yung dalawang value ng summation ng x at ng y. So, balik tayo dito. Perform na natin yung operation. So, dito natin. F net is equals to square root of summation ng fx squared plus summation ng fxy. Fy squared. So, meron tayong square root 10.95 Newton squared plus negative 10.95 Newton squared. So, pag kinalculate natin to, ang lalabas ay 15.49 Newton. Ayan na yung net force natin. So, check na. Ang hinahanap natin ay direction ng net electric force on the charge on the bottom right of the square. So, ito nga yun. Para makuha natin yung direction, tangent, inverse tangent, times Fy over Fx. So, inverse tangent, ano Fy? Negative 10.95 Newton. Positive 10.95 Newton. Pag kinalculate natin yan, inverse tangent, then the given, substitute the given, yung nakuha natin yon, yung net force, yung summation, ang lalabas dyan ay 315 degrees. So, ang sagot, dun sa pangalawa nating hinihingi, direction of the net electric force on the charge on the bottom right of the square, which is the charge 3, is 15.49 Newton. Ito yung magnitude. At 315 degrees respective to x-axis. X-axis. So, yan, yung sagot. Nakuha natin yung magnitude. Ito, yung tatlo. Ito, magnitude natin. Babaks ko magnitude, yan. Sa 3-1 yan. Tapos, ito naman sa F32 at F34, since they have the same sides, compared dito sa isa na mas mahaba yung radius ng isa, kaya nagbago dito. So, yun. Then, ito, formula ng net force, summation. Then, right after this, itong dalawang to, diretso na siya dito. Yan. Tapos, perform, nakuha natin yung net force. Hindi pala siya, mali pala ako nasabi kanina, magnitude ang sabi ko dito. Pero ito yung net force. Ito ngayon yung sagot. Dun sa pangalawang tanong, direction ng net force. Ito yon, ito yung net force at yung direction niya respective to x-axis, which is 15.49 Newton at 315 degrees respective to x-axis. Yun lang.